bukas. Ha? Sa dagat. Sabi mo sa dagat. Ano ba ito? Jadi oh. Baby! Where can you now? Hi, Jen! Hi! Hi, John. Thank you for the likes. Good morning. Thank you. Alive ako sa iyo. Bigla. Meet my friend. Bakit ang mga abis? Gusto ko yata. Aray ko ba? Nak maarap. Yes po. Una yata na ano. Ang pinirmahan ko, binili ko kanlulo. Binili ko kanlulo. Opo. Wow. Opo, ito kanlulo. Pitiktok ko ito. Ano? Put mo siya na. TikTok to. Okay, maman lang. Okay, thank you. Wait. Thank you. Nakalive ako. Yan, ipagang. Ay, ang ganda. Ano ba yun? Ganda. Kinaman yun. Okay na! Naka-YouTube yan. Naka-live ako. Siguro? And, Paano yan? yung gabi ada inisira. Ano ba yun, man? Thank you. Wow, sobrang masaya. Thank you po. Thank you, John. Thank you, Rodrigo. Let's dance. Looking good, Cheryl. Thank you. Hindi magayon ng dagat po. Hindi ka ho.
so much. Like and subscribe. Thank you. Hi, car. Na, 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 na. Oh my god. Oh my god. Where are you from? I'm from Philippines. Philippines. Kapalik ako din eh, kaya matutulog ang bahay. Kaya yun, Christel! Let's na! Bang, bang. Take me, bitch. Bitch. Just going to have lunch. Okay. Yeah, going to have lunch. Deliciously. What is your lunch, John? Thank you for joining. Thank you for the likes. Like. Thank you, like. Thank you for the like. Sipping summer in Filipinas, no? But hot weather now, just hot weather. Oh my God.
kanina kay Kun, nakabang ito ito. Nagdadano. Sige. Kamu na yan, ano? Ano na Tayo mo kagalo na. Ano yun? Yan. Thank you. Hi, Quiz. Hello. Hi. Mega Castle, yeah. Volcano. Pero nakukonsumo muna load ano, shit. Sa wifi. Isa. Sa balay ako nag-live. Sa luwas, ano lang, chat, video call. Video! Kikira, may nito dito. Hindi lang ako. Bapos ko. When do you Say mo, have Volcan? no winter here, ha? Hi! Ano po, ano? Bahay. Bahay. Marunong kang gumawa ng Oh, bahay. may kabayo ako. Kabayo? May kabayo si Atisha. May kabayo. Makabayo ako, makabayo. Kabayo si Atisha. Tara. Ano, no winter here. And I do like. Say hi. No winter here in Philippines. Just raining, typhoon, floods. Hindi man ako mag-ingkot. Hi! Hello! Ako na. Ako na! Boss, lagay na. Oh my God! Oh my God! Welcome, Saima. Wow! Bahay, Saima. Yes. Ano, volcano. Castle. Ang laba yan, bebe. Opo. Ang labang susunod. Ayaw! Oh! Di man, kimagawa ko sa bahay. Kay, di man nagagana. Makuha lang ako bye-bye. Magawa kita bye-bye. Hello, baby girl. Hello daw. Say hi. Hi! Hello. Hello! Magawa kami, ano? Tapos, You are, oh my God, very beautiful little cute. Yeah, thank you, little girl. Thank you. Greetings from Brazil. Brazil? Yeah. Brazil? Yeah. Yeah. Rodriguez is from Brazil. Happy Happy family. Tayo. Thank Oh. you. Laba man sa'yo mo, laba? Yeah. Gawa ka ng laba. Gawa ka ng laba. Tapos ako gagawa din ako, parang cake. Magawa kasi malaki, Kiara. Laba cake. Wow! Ako na! Para malaki. Para malaki sa aga. Ito nga po. Malaki na sa'yo, ma? Maliit lang. Kasi may Sa malaki yun, ha? Opo. Sa amin, malaki ang Valentino. Ay, naritira. Volcano. Oo, tapos ayusin din yun. Kasi ang Valentino ta. Man. Oh. Pagawa ko daanan sa baba. Dadaanan ko sana. Gusto ko daanan. Ay. Kaso parang masisira. Dapat malalim pa. Malalim. Malalim pa. Opo, ikaw. But Damas is not. Oh, as you said. Thank you,
Kisha. Ano sabi niya? Beautiful. Good morning, beautiful Cheryl. Happy you are feeling better, yeah. Damas, it's not. Cute baby, yes, super cute. Baby. Oh, cute baby daw, cute. Oh my god, oh my god! It's okay, it's okay. Nasiraan volcano mo eh. Cheryl, nice Mag-English ikaw, smile. Kiara, mag-English. Say, There. hi guys. Hi guys. Thank you. Oh my God! Oh my god! Nagmagsabi din siya doon. Oh my God! I'm not! Hi, Chris! Hi You mad? Are you mad, Chris? Okay. Why are you mad, Chris? Chris. Sino? Ang kadinaan na ba? From Greece. Kadinaan na ba ang kadi? Ha? Didi ha? Magawa ko daanan. Daanan sa ilalim. Alis doon kira kay magawa ko daanan. Ako man. Ayaw na, kay kung nasira. Ay. Nasira sa amo, sa isira. Yoo! Di man, kaya magawa niya daanan. Daanan, oh! Ay, lalim! Mga turog ako. Mo, pagkayon! Pagkayon sa imo ha, pagkayon! Mahigit naman. Dadaan na ba ho? Marisa? Dadaan na ba ho? Opo. Pero grupo. Nag-room muna. Dito na. Nakaagi na ho. Dito na saan mo kasi malaking pawyan. Ano? Ano, pulutan. Tawagin mo. Ano, puno. Why? Sinaganap. On mother's clown, he's cursing. Why? What she said? Clown is cursing. Clown is cursing. Clown is cursing. Clown is cursing. My clown is cursing. Oh my God. Oh my God. Madami. Madami lava. Oh, ito pa ha. English ikaw, mag-English kayo mo. Hello guys. Hello. Huwag kang may channel. Nag-vlog ka na. Hello. Advance Merry Christmas, guys. Sabi ko, Merry Christmas. Christmas. May laba man kami, may laba. Ano? Kadinaan laba ho. Ano siya? Nonchalant? Kadinaan laba ho baga ho. Eh di na ho, nakayo mo na sa baba. Oh, mas maganda sa'yo. Maliit lang kasi sa akin. Oo. Aray ko kulat ako. Always siya, always. Dito talaga dyan. Oh my God! Oh my God! Malaki kasi yung dito, o banda. Oh my God, this! Well, you got reported. Banda. Who? Ay, ano ako? Curse. Ngayon, ba't lagi curse? Kabayo ako talaga ho. Ako rin, nasira. Pagkabayo man ako, pagkabayo. Ayaw! Masakit yun, masakit. Bahala ka. Oh, I got it. Asan? Ay! Ayaw ko baga ho, may kabayo. Sa akin, marami pa. Ano sa ako ha? What happened? Ano? Okay, kabayo. Nalikis na. Puno. Oh my God. Ang tagal sa Hindi mo na ako akin. nagbabalay-balay pag timba. Uy! Oo. Ang magkakala mo yun ba? Kabayo ko ho, kabayo. Sa barangay, safe na. Okay na. Na, may lagusan na. Lagay tayo So, water. that's beautiful. Yan. Sabi Lagay tayo water. Okay na mahanap kita, Shell. Lagyan natin Shell. Oo, lagyan niyo yung shell. Natin Shell. Yes. May bahayaan na Shell. Yeah. Ikaw may bayan ako. Gusto mo man Shell? Yes, I like shell. Okay. Okay. Hala, may bayan ako. Thank you for watching. The people here. No, it's not you.
Not who. What? Don't be now, don't bother. Kay ni, maski madamuhin si itong buhok. Dili siya kurutuhan. Si Kylie. Ang gusto nga sa ni Kylie kung tatapunan siya. Basi ko no may makuha sa kaniya. Adam, Ikaw ang tinuklo ko sa mga ulit. Mahimo ko sa kasi. Nagpupunta ikaw dun. May laman na naman! May laman na naman! Oh my God! Alam mo si Kylie. Alam niya na No. sino siya ba? Dili sila kulo. Kylie pa. Ay, lagay natin dun sa kasi. Salon, tapos Bahay na lang siya. Oo nga, may bahay siya. Wow! Ah, nag-slides! Oh, dyan ka lang sa loob bahay. Dali, anak. Ano siya? Ano? Kanina may nakita ko may crab. Crab? Yes. Dali, putong yun baka ha? may pagkamahamboga. Kaya yan? Magpalit ang hair mo. Ayun na nga, napapalit na. Wala, ba't ayaw umalis? Magbato sa niya. Ayaw umalis. Oh. Oo. May nakuha mang kaniya pero nangingibabaw at I want to read the no, what they say. ha? Don't me now, don't bother. And not you, not who. Not who. Playing in the sound with children, yeah. That called is dumb, as I called the big one. Kalay ba ko? Ay, layo na. Sa YouTube. Nakalive ako sa YouTube. Selfie. Picturean ko kayo. Basta sa nakairog talaga sa mga. Kaya, unmad. Ha, unmad? Unmad who? Fish never under super cow. Unmad. Ha? Ay, wow! Ay, dito dapat gumawa ng bahay kasi malilim. Nag-shoot ng skin yung crab oh. Ah, nagpalit siya ng skin? Ah, oo nga. Hello! Totoo. Nasaan yung crab? Malis na? Cheryl, never mind. Never mind. Ako na ang crab mo baga. Opo. Hanap tayo siya Kiara para sa ano. Nakadarap pa man sa iyo si mama mo. Nagkano mo sa iyo si mama mo? Hanap ko sino? Hanap ka na. Ah, walang ako. Sabi na! Okay, ako, bakit ko yun na? Pinot ako, natapos ako ko. Kaya ako mga natapos sa
Kara, come here. Tapos, mami, pag-post ko, sabi ko, yan din ako, asawa ko. Malata ako sa salit, kunyari, hindi ka na makakilala sa sabi. Dahil sabi ko, pag-post ko, umuwi. So, ako na Any sharks out there? Magpo! Magpo! Magpo ikaw, diri ka na sa kapwa. Ay, di mo. Magpo na mo, papatakas ka. gusto ko na, gusto ko na, no? Ako!